can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. Can't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop.
number ko. Wala yan, kahit saan yan. Dito tayo sa unahan. Tigi-tigisa lang yan, tita Nemi. Tigi-tigisa. Oo. Dalawang upuan occupied ng kada isang tao. O, dito na lang yung kay Ate Glo. Sabihan ko na to si Miguel. Ayaw nyo doon malapit sa CR. Mahal na lang makagtag sa likod. Oo nga, sa bagay. Hindi kasi baka magsuka si Miguel. Diyan na lang yung gamit mo. Kain muna tayo. Gutom ka na, alas maybe pa lang. Ha? Wala na tayo kain. Hi guys. Ito na, paalis na kami. Paalis na kami. Nakaabot kami kahit may antigen test pa. Nakainin ka naman, baka matapon. Sobrang stress ngayon, grabe. Hindi namin in-expect na may antigen test pa. Buti, nalaman agad namin kahapon at naagahan namin ngayon para makahanap kami ng antigen test na lugar. So, nakahanap kami sa Victory Liner. Dito wala pa sa Genesis. As of January 8. So, grabe, ang dami hindi tumuloy. Ang lumog namin sa bus, ang daming wala. Ang daming pwedeng maging chance passenger. May kumakain pa dito. Hi! Balik na kami. Akin yan. So, ito na, paalis na kami sa wakas. Kala namin hindi kami makakaabot sa 9. So, ang oras ngayon ay 9:06. Nakaabot kami. At paalis na yung bus. Kala talaga namin hindi kami makakaabot. Dahil may antigen testing pa. Which is, hindi namin in-expect na meron. Wala. Dahil nga, alert level 3 na ulit. Dito sa NCR at sa Baguio. So, yun lang muna. Mamaya ulit tayo mag-usap. Check natin yung CR nila. Dito sa Genesis.
Lahat na yan. O yan, pangalan natin lahat yan. Bata po, bata. Ayun, semester ito. Ano ko? Gloria Cabanza? Gloria? May isang Gloria mo. May isang ano eh. Si Mariki. Ito. Okay na po, ma'am. Okay na po. Kanya ko kayo. Ikaw ko niyo yung papel na yan na dumaan.